Sarap na kayo. Yum! Sarap ng utan. Nasa ba yun? Lauin pala sa Tagalog. Kain mo na. 2,000 years later. Pagkakalis dyan, ha? Guys, welcome back to my channel. So, for today's vlog, ay magluluto po ako ng dinner because pupunta po sa bahay ko yung aking best friend. So, ang lulutuin ko ngayon ay utan sa Bisaya, ano ba? Lauoy sa Tagalog, and adobong baboy. Kasi favorite yun ng best friend ko. So, samahan niyo ako. Alright. Ang aking gulay, sari-saring gulay, ang aking lulutuin ngayon. All I have is, I have this one. Ano ba to eh? Kuha magsasayin sa Tagalog. Uy na, sorry lang. Tapos meron akong talong. Tapos I have okra here. And then I have alugbati. And I have everything for what? For lauoy. Sana all. May okra pa. Kasi yung kalabasa, nilunod ko na siya, guys. So, tara. 3, 2, Start na po ako yung mag-cook. Cooking show. Ayan. Adobong chicken. Ay, adobong chicken. Mali. Baboy pala. Tapos ito ang aking love. Oy, tarek! May tanglad pa. Buwa! Wala na akong malagyan. Wait lang. Galing sa work, ang pig. Walang overtime every Wednesday sa company namin lang ang walang overtime. So, may time po akong magluluto. At saka yung best friend ko ay may work po siya. Pero diretso na siya dito after work. So, habang wala pa siya, bilisan ko na magluto. Pakagutom na yun. Kayo, tama kayo. Ako naman eh. Hello guys! Welcome back! It's na aming kain! Yung birthday ko, kaya yun. Dami naman ako. Dami namin yung food. Kasi maalat. May ano kami, may lauoy. Utan sa Bisaya, no? Utan. Partner sa utan is buwad. Oh, buwad. Ay, may adobong maalat. Kasi pagod maalat pala. Lauoy. Bulang lang. Oh my god. Huh? Gusto mo tuyo, Iwan? Meron itong Ang sarap na isda ba? oh, Yung malutong na asin, malutong naman ito. Ngayon lang ulit ako nakapagkamay. Sarap. Huh? Tayo. Wait lang, umpisa pa lang tayo, tatayo na. Oh my god. Ano dyan? Sayang, ulitin ko na lang ulit. Lagyan mo tubig na. Parang ayaw magpakain ng bisita, no? Ano kaya pala? Oh no. Sorry. Kasi yung berang ko pag malas, naging ako kaya. Ang sarap yung tin. My favorite. Dito ako lumaki. Oh yeah. Hindi ka tumaas. Grabe oh. Alda, oh. Burgaran yun, bes. At least malusog ako. Di ba? Hindi ka nga, kaya nga pala hindi ka tumaas. Kaya sabi ko, ay, no wonder hindi ka tumaas. Parang food. Kahit ano lang mo, di ba di talbos lang, okay na Oo, kami. talbos tapos ano. May bulad, okay na. Sa isang buwan, isang beses lang makaon ng karne. Oh, masarap. Minsan, wala pa isang kahit wala yun. Si ate kasi hindi. Chef cook yung tatay niya sa barko. Kaya sarap yung food niya. Akin naman, chip-chip sa akin. Madya. Kung anong tawag, dahil tubig! Dahil tubig, dahil tubig kapot sa daroy.
Uh-oh. Dalawang buwan sila hindi nagkita, guys. Kaya yun. Kita sila ngayon after 2 years, 2 months pa lang. What? Luto dyan ha. Sarap Kaya naman. pinaglutuan ko sila. Kaso palpak yung adobo ko. Maalat. Sayang. Huwag na kayo sumagal. Kumakain din sa labas. Naku. Ang labado. Saan mo? Huwag mo na nga yan. Hindi yan naka-live. Video yan. Video yan, te. I-edit pa yan. Okay lang tayo magsalita ng ano. Kuya man sa This is not a dream. Di ba? May ano kami, surprise. Ay, ganun. Oh my god. Oh, this is not a Hindi kayo makapasok ka. Oh my god. Yan. May pasok kami. Pati Sabado may pasok sila eh. Yayamanin. Sabado may pasok. Kulang dito pahinga. Kahit maliit to guys. Hindi nagpapahinga. Abot ka pa naman 5:30 ka. Ay, ganyan lang pala. Eh, dinner yun eh. Dito ko mabuti. Alam mo na. Ano mo na, i-list mo sa kalendaryo. Hindi nga. one. Kala ito, nagbibiro. Yan tayo, di kami mag-aalban. Pero pagkatapos, pupunta tayo. Siguro no. Ang araw. Sino? Ang ano. Pwede din. Nung di gabi tayo aalis. Mga tulad na. Huwag na kayo magalba. Next, ano na kayo. Enjoy nyo naman nila. Depende sa pinag-usapan. Gulay is life. Ang lahat ng tuyo. Ano mo Oh, na no. kasi hindi ako makanang subo eh.